Wala ng buhay nang matagpuan ang 68 anyos na lola sa gitna ng Ambaywan River na sakop ng Barangay San Rafael West sa Nicolas, Pangasinan. Kinilala ang biktima na si Adalita Mejia na residente ng Barangay Calaucan sa nasabing bayan. Batay sa investigasyon ng pulisya, umalis umano ng kanilang bahay ang biktima pasado 10:00 ng umaga upang dalawin ang kapatid nito sa Barangay Dalumpinas. Tumawid umano ito sa ilog na karaniwan ng dinadaanan ng biktima tuwing bibisita sa kanyang kaanak. Kalaunan ay isang grupo ng mga kabataan na nangangalap ng ibon ang nakakita sa katawan ng biktima na nasa gitna ng ilog. Agad naman itong nirespondihan ng MDRRMO sa Nicolas at PNP. Base rin sa isinagawang postmortem examination sa katawan ng biktima, wala umanong nakikitang foul play sa insidente. Ayon naman sa kanyang anak, ugali na daw niya na magpaalam na pumupunta sa may Dalumpinas, sa Barangay Dalumpinas, wherein doon siya sa may river nagcross papunta doon kasi direct na siya eh. And then, nagtaka na lang sila, wala na yung nanay nila na bumalik para mag-lunch. Doon na sila na-alarm. Kaya tinawag namin sa mga possible na barangay na karugtong nung ilog, doon na namin na pag-alaman. Kumbinsido naman ang kaanak ng biktima na pagkalunod ang ikinasawi ng biktima. Kung istorya na dito, umay dayang ko. Uy, dalong Pinas, malagpas siya ron. Pero, taktal garot dalong, ano na kayanan. Naglalito ka ang baywan. Data gaming kabsat ko no umakar lata hanga mabaling nga nagpakada, mabaling nga kontrolon damat, mabaling nga mapadlata. No siya aksep ko. Kasi siyempre, kabsat ko garod. Ang mga kahit na hangko pagayatan nga nangyari kanya natin kasta. May manang ada, nakalti ko ikakawat ti bumarangay ta, nakalti tulong na, lalo no datig kaskasar, sunod ti tagay si Ace. Mayat mo ti pinakikuha na, makipakitungo na. Marami talagang aslangay panibago nga dyan ko. Kasi ang aga-aga yan, basta tinaulan taso datan, malang ada datan ko ada. Dito barangay, tayo sugamin ti sunod ti mununa nga rumor ti parbakon dito barangay mi. Nagdalos, ti pamayan na. So nga dakli kawa mi. Muli namang nagpaalala ang pulisya sa publiko na mag-ingat upang hindi na maulit ang ganitong insidente. Siyempre po hindi po natin alam or kung paano yung agos ng tubig. Panatilin na lamang po na mag-ingat at kung may iba pang daan patungo sa pupuntahan natin, doon na lang tayo sa mas safe, sa mas ligtas na daanan na dumaan para hindi po tayo na aksidente. Opo, at din maulit yung pangyayari kay nanay. Lester Narag, Balitang Solid North.